guys, ayan, just want to share this new, ano ba tawag dito, new appliances na binili ng aking amo para gamitin sa panglinis po sa floor. So ayun, itry natin guys. Let me show you how to use this. Actually first time ko lang din na gumamit nito, and ayun, itry natin guys. Ayan, ito ay automatic USB rechargeable smart robot vacuum floor cleaner. Ayan. So, para hindi daw ako masyadong mapagod, mas maraming time sa pag TikTok joke. Kaya siya bumili nito. So, guys, let me show you yung laman nito, guys. So, ayun. Wait lang. Let me show you kung anong laman niya. So, bakit hindi ko siya ma-reverse? Ayan. Buksan natin siya. Here. Actually, ito yung bed ng aking room ng aking amo. Ito yung bed. Dito ko talaga siya pinatong. Wala naman siya eh. May manual siyang kasama guys. Meron din siyang manual para malaman how to use this. Ayun. And then, ito. Mamaya, explain ko how to use this. And then, ito na siya guys. Yung USB. Yung panglinis. So, ayan na siya guys. Ayan. And then, at the back, ito yung back niya. Here's the back. Ayan. And then, ayan siya guys. So, ang first na gagawin is dito ko ipatong. Baka abutan ako guys. Ilagay ko sa lapag tong ano. Baka dumating siya bigla. Itong box. So, ayun. Lagay natin siya dyan. Dito guys, ito is yung ayan. Wait lang guys. So, ayan na po siya. Here it is. Madilim ba? So, ito yung gulong niya para mamaya mag-ano siya sa floor. Tapos, parang ito yung ano niya. Wait lang. Nakalimutan ko. Pero ito, binuksan to ng amo ko. In-explain niya to. Yung dito. Then, dito. Basta natakot ako buksan. And wait lang guys. I will show this. Ito po guys. Itong tela na to. Ilalagay po siya dito. Para dito po kakapit yung dumi sa floor. Bubuksan pala siya to. Galing na, ayun na siya. Hindi ko na video, ang galing kanina, dumaan siya sa center table, sa ilalim. Ayun, pupunta talaga siya mag-isa doon. So, pwede rin gamitin. Ayan. Ayan, nililinis na siya.
So, ako nagpipicture-picture lang. Bibidyo-video na lang ako. Actually, bago nyo gamitin yan guys, magwalis-walisan nyo muna yung sahig. Then, i-map nyo muna. Then, after nun, gamitin nyo to para lalong malinis. Ayun. Iwalisan nyo muna at i-map yung floor bago nyo gamitin po iyan. Parang vacuum din siya. Kaya lang ito, yun nga, yung ano siya, USB. Yung vacuum, mahawakan mo pa siya. Ito, hindi mo na siya kailangan hawakan. Kaya niya na yung sarili niya. Hayaan mo lang siya maglinis mag-isa. So, ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you. So, ayan guys. So, marami siya nakuhang dumi pa rin. Kahit winalisan ko na, minap ko na yung sahig, meron pa rin siya nakuhang dumi. So, ayun. Dito po. Ito po, pwede pong labahan to. After nito, lalabahan po ito pag marumi na. Lalaban po, tatanggalin lang siya dyan. Ayan, tatanggalin lang siya dyan. Tapos, lalabhan siya. Then, idikit ulit pag tuyo na. So, ayun. Guys, thank you for watching again my video. So, ayun siya guys. Ayan, thank you.